Yan ang kanyang caramelized. So, ayan, dito, gagawa tayo ng caramelized sugar para sa ating bread pudding plan. So, ayan na, bilis mag-caramelize. Naku, pahinaan natin. Ayan. Diba? Sarap. Meron na tayong caramelize dyan. Ayan. Palamigin natin yan. Gagawa tayo ng ating pudding. So, meron tayo ditong loaf of bread na malapit na ma-expired. Then, gagamit ako ng ube na condensed milk. First time ko to nakita. So, sabi ko, itry ko nga. And then, of course, gagamit tayo ng 3/4 cup of white sugar, evaporated milk, and gagamit tayo ng 2 itlog and vanilla extract. So, i-ano lang natin, i-mix lang natin, and i-blender natin mas madali. Ayan. Kasi sayang naman, di ba? Pwede nyo pa siyang gawing pudding as long. Ilang tayo ng sugar, na 3/4 cup of sugar. And ilagay natin yung ating evaporated milk. Maglagay lang tayo ng mga a teaspoon of vanilla extract. Ayan. Tapos maglagay tayo ng 2 itlog. Yay! Then, pwede na natin ilagay yung ating condensed na evap. Tingnan nyo, Ay, nako, first time ko to. Na-try yung, ano kaya ang lasa ng ube na to. So, ang mangyayari is, pudding na ube. Pudding ube flan style. Diba? Ayan. Ay, nako. Tapos, i-blend natin. Eto. Ayan na, nag-purple na siya. Purple na yung ating, Ayan. Kita ba dyan? Sige, ilagay na natin doon sa ating Pyrex. There we go. Ito yung ating ube pudding. Excited ako dito, Ayan. Ube pudding plan. Ube pudding. Diba? Ang ganda! I'm so excited! Tapos, hindi pa yan tapos. Hindi natin siya i-bake. Parang steam bake siya. Lagyan natin to ng tubig, yung ating pan. Hala! Excited man ako nito. Tapos, lagyan natin dyan. Pero, dapat, isira natin yan dito. Hoy! Ang ating Ayan. Tira natin to, Yan. Lagay natin sa oven. Mga 45 minutes. Then, 45 minutes or an hour. Ayan. Then, we will see. I'm so excited. Tingnan natin kung luto na ang ating. But ito ay, nako, in 1 hour. In 1 hour ko siya. Then, hala, look at this. Wow. Ayan, Ayan, then i-fridge natin siya maya-maya. Then tingnan natin ang kabuuan niya. Ayan. Okay.
Alright. Okay, may alright pa. Ayan, itry natin guys ang aking bread pudding na ala leche flan. Ayan siya, oh. Bread pudding na ala leche flan. So, tikman natin guys. Ako, excited ako. Ako yata yung unang excited. Teka naman natin, ha? Alam niyo, nakita niyo yan? Ayan. Hala. Hala siya. Ayan. Diba, yung natirang food, natin, bread natin. Tapos, alala. Yan natin siya dito. Oh. Ayan siya. Grabe, hindi lang alam maalo yung plan niya. Kasi nga, hindi makita yung ating, kasi nga, ube style siya. Pero, ayan, yung kanyang, pero, ewan ko, ito yung ating bread pudding, guys. Ito yung leftover bread na ginawa nating pudding. Pero ang sarap niya, guys. Napakalambot. Oh! Ayan, malambot siya. Ayan. Yan ang kanyang caramelize. Lalong pinasarap dahil sa caramel niya. Kaya, ayan, oh. Kaya tayo. Ayan, oh. Sarap. Sobrang sarap. Thanks for watching, guys. Hope you like it.